Ay, wait. Pangit uy. Ayan, GM, glove shoutout po, Sir GM, ayan. Kabubukas ko lang po lalabs. Wala pang tao. Ka-open ko lang to, ayan. Thank you, share community, thank you. Ka-open ko lang po, ayan. Sir GM, thank you po. Thank you, thank you. Ayan. Alan, may love shout out. Alan, ayan. Ibs Malinta lalabs. Ayan. Tamkis. Tamkis na po. Salamat po sa patamkis. Ayan. Salamat po. Ayan. Ano ko lang, ka-open-open. Ayan. Ayan, Sir Ebs and Alan Aquino, Sir GM, love shout out. Ayan. Ayan. Kararating-rating ko lang po galing trabaho. Ayan. Mali ata yung pagkalagay ko ng aking cam. Takpan yung aking pagmumuka. Ayan. Ayan, Kylie, may galab shout out. Lalabs Kylie, may galab shout out. Ayan. How are you doing this morning, my friend? Just, nothing. Ang ganda naman po ng background mo, ha? Salamat po, Sir Ebs. Ayan. Tamsak, Batang Sandstorm Lalang, yung love shout outs, Batang Sandstorm. Ayan. Panaayos yung camera ko, nakatatakpan yung aking pagmumuka. Ayan. Ayan, just nothing, just hanging out. Kylie, ayan. Ayan, 4 million in the house. May love shout out, 4 million, thank you. Thank you everyone. Ayan, Sir GM, Alan Aquino, Ezra Malinta. Ayan.
Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. And then Kylie Krippner, Batang Sandstorm Lalabs. Ayan. Thank you so much everyone. GM Vlog. Ayan, punta tayo kay GM muna. Siya ang unang pumasok. Ayan, main channel yan mga lalabs. Ayan, great to see you again. Yes, thank you Kylie. You miss me. You miss me Kylie, ha? Patakpan yung aking pagmumukhang. Ayan, Kylie, yes. Ayan, thank you, lalabs. Kylie, ayan. Namiss daw ako ni Kylie. I miss you everyday. You miss me everyday. Ayan, thank you. Yan, 3 million in the house. Mega love shout out. 3 million. I just got home from school a little bit ago, like 1 hour. Ayan. Okay, Kylie. Ayan. Bronchito channel, mega love shout out. Tamsag. Ayan. Thank you po Bronchito channel, lalabs. Kabubukas-bukas ko lang, lalabs. Ayan. Wala pang 30 minutes. King hair. Kylie Krippner vlog done from Ronquito. It's probably gonna be 5 o'clock around my time, which will be a little bit. Okay, Kylie, lalabs, no problem. Ayan. Ganda pa rin ni Hoss. Malasang Pinoy. Thank you so much, Bronchito. Ayan. Malasang Pinoy, mega love shout out. Ayan. Thank you so much, friend, from Kylie. Ayan. Ang sakit ng tagiliran ko, oy. Aray. Need massage. Joke. Need massage. Ayan. Aray. Ayan, Bronchito channel. Ang baba ng kanyang bahay, mga lalas. Mega love shout out. Ayan, Malasang Pinoy channel. Malasang Pinoy channel, mega love shout out. Ayan. 7 million in downs, mega love shout out. Ayan. GM Vlog po nakapin, mga lalas. GM Vlog, ayan. Lablabin si GM Vlog, mga lalabs. Sir Ebs, kumusta ka na po, Sir Ebs? Ayan. Hindi kita natatimingan sa iyong LS kasi medyo busy ba si Hoss. Ayan. Medyo busy ako kunti. Wala akong time mangisda. Ito lang yung time ko pagkagaling work. Ayan. Malasang Pinoy. Ayan.
Ayan, 6 million in the house. Bigyan mga love shout out. Alan Aquino po, palablab mga lalabs. Ayan. Malasang Pinoy channel dan from Bronquito channel. Ayan. Malasang Pinoy. Pasuklian na lang si Bronquito po. Diyan sa'yo. Ayan. What time is it there at Liteges? 2 a.m. or something. Ayan. It's at 12:53. Ayan. AM. Ebs mamalinta po mga lalabs, lablabin yan mga lalabs. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Migi love shout out everyone. Oh, I was 1 hour off. Yes, Kylie lalabs. I don't have LS yesterday mga lalas because I feel so tired. Ayan. So it's almost 1 a.m. for you. Ayan. Yes, lalabs Kylie, it's only 6 minutes before 1 a.m. Okay? Okay naman po ako, Hos. Ayan. Matulog ka na po, Sir Ebs. Yes, I understand. Thank you for telling me that. Okay, Kylie. Okay, basta ingat lang po sa work. Yes po, Sir Ed. Salamat po. Ikaw rin po mag-iingat dyan. Ayan. Ayan, Reggie Ibalang TV, Migalab shout out. Reggie Ibalang, ayan, TV Tamsak Dan ho. Salamat sa patamsak lalabs. Reggie Ibalang, ayan. Lagyan natin lang yung jacket. Ayan, Reggie, meron ka na pong jacket lalabs. Thank you so much for coming. Ayan. Pinay Austrian, harang. Ayan. Migalab shout out po Pinay Austrian. Ayan, harang. Tamsak Dan host. Wala ata si Sergi, umalis na ata siya. Punta tayo kay Alan Aquino. Nandyan ka pa ba, Alan? Alan is still there. Ayan. Salamat po sa jacket. Walang anuman po. Ayan. Maraming salamat din po sa pagpunta. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Migalab shout out. Cooking with Sapia. Hello host, how are you? I am fine, alhamdulillah. Cooking with Sapia. Ayan. So guess what? Earlier this morning when I got up, reached 1,200 sub, but now it's. Thank you so much guys. Ayan. Thank you so much kay Lilalas. Ayan. Patamsak po ng premier palablab na din ang balik. Ayan. Tinang ko Reggie kung nakadikit min mo ba to? Ayan. Ayan, 8 million in the house. Mag-love shout out 8 million mga lalabs. Nawawala yung aking boses. Ayan, 8 million in the house. Mag-love shout out. Ayan. Patamsakan natin yan Reggie. Ayan. Tingin ko rin kung nakadikit yung aking main channel mo pala to. Ayan.
Ayun, unang tamsak Reggie, ayan. Palablab po ang nakapin mga lalas, parablab, ayan. Ayan, cooking with Sapia. Ano sabi niya? You are welcome, my friend. Thank you. And you, everybody who has been open mail, ayan. Thank you, Kylie Lalams. No problem. Ayan, Reggie. Dati pala tayong dikit Lalams. Reggie, ayan. Tamsakan ko na lang to. Dati tayong dikit, Reggie. Ayan. Tamsak na. Ayan, cooking with Sapia po. Nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia mga lalas. Nanyan pa ba si Alan Aquino? Wala na rin ata siya. Sir Ebs, host BG lang po ako habang nagpapaantok ay. Sige po Sir Ebs. Ayan, Pilipinas atin to, may love shoutout po, ayan. Tamsak dan host, ayan. Salamat sa patamsak lalab Pilipinas. We only got a minute until it turns 1 o'clock for you and 5 PM for me, ayan. Yes, Kylie Lala, ayan. Sir Ebs. Alan Aquino, tapos na kayo kay Alan mga lalas. Wow, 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 wow. Tagal ni Nightbot magbabaay. Alan Raker, mag-love shout out. Alan, ayan. Alan, mag-love shout out lalabs. Thank you for coming, Alan. Namamalik mata ata ako. Batang Sunstorm ay nagbaba po ng kanyang bahay. Alan Ricker vlog. Migalab shout out lalabs. I connected to the link. Ayan. BG lang si Sir Evs. Ayan, palablab po yung nakapin. Ayan, mag-ano lang po kayo, go to channel. Go to channel na lang mga lalabs. Ayan yung 3 dot sa taas. Click nyo lang yan mga lalabs. Mapupunta kayo sa kanyang sa kanyang bahay. Ayan, palablab po yung premiere ni Reggie Bang. Reggie Ibalang pala. Naduduling. Sige lang, sige po, sige. Nandyan ka pa ba Batang Sunstorm? Batang Sunstorm lalas. Sana yung may premiere si Reggie. Ayan, doon muna tayo kay Reggie para matamsakan siya. Ayan. Ayan, patamsak po ang nakapin mga lalabs. Ayan, Reggie, nakapin ka na lalas. Ayan, patamsak naman po sa nakapin. Patamsak sa nakapin mga lalabs sa kanyang premiere. Ayan. Ayan, Batang Alan Aquino dan na pusuklin lang po dito. Ayan. Ayan, Alan, dan sa'yo si Batang Sunstorm. Pasuklian na lang lalabs. Alan Aquino. Ayan. Yan, Sir Ebs. Yan mga lalabs, yung mga binababa po ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. Yung aking mga member dyan ay. Salamat po sa pagpin, walang anuman. FC Jack, hi, may love shout out. Hi host, how are you? Ay,
Alhamdulillah, I am good. Ayan, FC. Joey thumbs up. Mega love shoutout Joey. Ayan. Ayan, Joey, meron ka ng jacket na labs. Batang Sunstorm noted from Reggie. Ayan. Thank you so much. I'll be back a little bit. Okay, Kylie, no problem. Ayan. Go ahead. Ayan. Cooking with Sapia po palablab mga lalabs. Ayan, nagbuba ng kanyang bahay. 12 million in the house. Bigyan galabi shoutout. Ayan. Cooking with Sapia po palablab ako mga lalabs. Ayan yung nakapin po patamsakan sa kanyang premiere. Ayan. Ayan, 12 million in the house. Bigyan galabi shoutout. Reggie Ibalang TV Kalimbang Dikit Tamsak. Ayan. Ayan Reggie, pasuklaan na lang po si Batang Sunstorm lalabs. Ayan. Dan na po sa'yo. Ayan, Joey, meron ka ng jacket. O so wag mong minamadaling nightbot kasi baka naglili siya man. Reggie, walang TV dan. Ayan. Ano Reggie, walang TV dan? Ayan. Ayan, Pilipinas po nagawa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia dan from Joey. Ayan. Cooking with Sapia lalabs. Please connect to Joey. Ayan. Namsakos from Himawari. Ayan. Madam Himawari, may love shoutout po madam. Ayan. Kumusta ka na madam? Ayan. Good morning host. From Himawari Vlogs. Ayan. Good morning po Madam Himawari. Cooking with Sapia lalabs. Ayan. Nagbaba ng kanya. Ayan Sir Ebs, narinig ata ni Nightbot. Ayan. Sige po Madam Himawari, mag-iingat ka po Madam. Mr. Elegant, mag-love shout out. Ayan. Ayan, Irene TV to Slack guwapa. Ayan, iba na naman yung picture ni Madam Oy. Ayan. Mr. Elegant sa nagba ng kanyang bay. Irene TV, ayan. Mega love shout out. Madam Ganda, ayan. Alan Raker Vlog, ayan. FC, hello, mega love shout out. Korean my friend, ayan. 6 million in the house, mega love shout out. Thank you so much everyone. Please connect to the link. Ayan, from FC Ja, ayan. FC Ja, please connect mga lala. Ayan, patamsak po sa nakapin. Please tamsak on the pin mga lalabs. Ayan. Sa kanyang premiere. Ayan, Korean My Friend TV. Irene TV, ayan. Si Madam Irene po. Lablabin natin mga lalang. Ayan. Batang Sunstorm dan from Joey. Ayan. Batang Sunstorm lala. Pasuklian na lang si Joey. Ayan. Joey pala. Mali na naman yung basa ni host. Ayan. Thank you. Ayan. Magpasensya na ng mga lalabs sa minsan si host naduduling. Ayan. Batang Sunstorm dan sukli sa bahay mo idol. Paul Pack. Ayan. From Reggie. Ayan mga lalabs. Yung nakapin po patamsak sa kanyang premiere. Ayan. FC Jakay dan from Joey. Ayan. FC. Please connect to Joey. Ayan. Irene TV. Ayan. Nagba si Madam Ganda ng kanyang bahay. Ayan yung aking mga member po. Binababa ni Nightbot. Ayan. 5 million in the house. Mega love shout out. Korean my friend. Ayan. Nagba ng kanyang bahay. Korean my friend. Joey full pack from Cooking with Sapia. Ayan. Ayan, Joey dan sa'yo si Cooking with Sapia. Irene TV dan tamsak from Joey. Ayan. Madam Ganda, Madam Irene. Ayan. Dan sa'yo si Joey. Kapandak 14 TV dan from Pilipinas. Ayan. Ayan, Kapandak, pasuklan na lang si Pilipinas. Otherwise, dalhin ka niya sa China. Ayan, Cooking with Sapia, may love shout out. Joey tamsak. Ayan. Thank you my friend. Madam Love Channel, may love shout out po madam. Ayan. Ayan, Pilipinas sa atin to, nagbawa ng kanyang bahay. Himawari po, ayan, nagbawa ng kanyang babahay mga lala. Iwan lang kayo ng bakas. Ayan, Pilipinas sa atin, dan po pasukli na lang from Batang Sunstorm. Sir Ebs, ayan, natawa-tawa si Sir Ebs.
Love Channel, madam. Ayan, palablabaw kay Madam Love Channel, mga lalabs. Dan sa nakapin, Reggie, pasuklaan naman si Madam Love Channel. Ayan. Dan sa'yo lalabs, Reggie Ibalang TV. Please connect to Love Channel. Ayan. Reggie Ibalang TV, dan from Joey Jo. Ayan. Shout out Himawari. Ayan. Madam Himawari, madadaan lang daw yan siya at magpunta sa work. Ayan, dadaan lang si Madam. Patamsakan lang natin siya. Ayan. Leave me na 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 na. Joey Dan, thank you from Irene TV. Ayan. Love Channel ay lablabin nyo yan. Patamsak po sa nakapin, dadaan si Madam. Ayan. Cooking with Sapia po nagawa ng kanyang bahay. Ayan si Batang Samsung, palablab ako mga lalabs. 6 million in the house, mega love shout out. Ayan. Palablab po ng kapin. Ayan si Madam Himawari Vlog. Lablabin nyo yan mga lalab. Jomar Onyati PH dan sukli sa bahay mo idol. Ayan. Patamsak sa Premier from Reggie. Ayan. FC, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Irene TV. Yan si Madam Ganda, lablabin nyo yan. Maraming tao dyan sa LS niya. Ayan. Din kay Madam Love Channel, mga lalabs. Ayan, mga lablabin nyo yung mga nag-LS na yan. Ayan. Yung mga maliit pa yung bahay. FC, ayan, FC dyan, nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan, palablab na kapin mga lalab, si Mawari Blancs. Joey Jo Love Channel dan, ayan, Madam Love Channel dan po si Joey Jo, ayan. Reggie Pulpak dan, please check, ayan. Reggie, pasuklian na lang po si Cooking with Sapia, ayan. Dan po sa'yo. FC dyan, ayan. Irene TV, nagbawa po ng kanyang bahay. Irene TV, ayan. Napakatagal na harang na to, ayan ang mahinto. 8 million in the house, mag-love shout out, ayan. Ayan, Madam Himawari, napakat, ano itong harang na to, tagal. Pilipinas, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Please connect to the link from FC dyan. Ayan. Puntan natin yung bahay ko. Ang sakit ng likod ko. Yung liig ko. Aray. Kailangan ko ata mga lalabs ng massage. Ayan. Ayan, Madam Himawari, meron ka pong harang. Family Vacation Mount Fuji. Tubio. Ayan. Bagong upload lang pala to. Ayan, Joey Jo po nang gawa ng kanyang bahay. Ayan, Madam Himawari, nandyan ka pa ba? Cooking, dating dikit ako idol. Tamsak na lang. Ayan, may harang ka, Madam Himawari. Himawari Vlogs. Patamsak po sa Premier from Reggie. Ayan. Ayan, tamsakan niyo yung kanyang Premier, mga lalams. Ayan, Madam Himawari, din natasapos yung harang mo. Tan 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 na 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 na. Madam Love Channel po, lablabin mga lalabs. Ayan. Pinaba po yung kanyang bahay. Joey noted from Reggie. Ayan. Ayan si Madam Irene, nagbabari ng kanyang bahay. Si Madam Ganda. Ayan. FC Ja, old friend Pulpak dan from Cooking with Sapia. Ayan. Of the nights. Na-watch ko na Vacation Himawari. Ayan. Ayan, Madam Himawari, dan po si Madam Love Channel. Nakita ko yung Madam, yung ano mo, yung bakas. Ayan. Bisaya by TV Vlog pa jacket po. Ayan, jacketan kita lalabs. Ayan, may jacket ka na lalabs. Salamat. Ayan, Madam Himawari.
Cooking my old friend, how are you? Ayan, from FC. Love channel, hello sis, mega love shout out. Ayan. Ayan, bike muna ako host, tambay lang si Pico maya. Sige, mag-iingat ka batang Sunstorm sa pagbabike mo dyan. Ayan. Ayan, palablab ako kay batang Sunstorm mga lalams. Pilipinas atin to. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Irene TV palablab mga lalams. Ayan, si Irene TV ganda. FC Jack kay hello. Ayan. Ernie Barrera po mga lalabs yung aking member. Binababa po ni Nightboot. Ayan. Kapandak 14 TV dating dikit ako sa'yo idol. Ayan. From Reggie. Bisaya by TV Vlog. Migalab shoutout lalabs. Ayan. Bisaya by. Tingnan natin yung bahay ni Bisaya. Parang maliit pa to. Ayan. Ayan, 83 pa lang pala siya mga lalabs. Si Bisaya by 83 pa lang. Ayan. Punta tayo sa kanya mga lalabs. Oy, ayan. Nilablabin nyo si Bisaya by mga lalabs. Bibi pa yung kanyang bahay. Huwag kang umalis dyan, ano. Punta tayo kay Bisaya by. Ayan, bibi pa yung kanyang bahay. Please connect on the pin mga lalabs. Ayan. Baby pa yung kanyang bahay. Ayan, palablab po ang nakapin. Sige, puntahan kita sa bahay mo, Bisaya bay. Ayan. Alam ko nagkadigitan tayo kanina, hindi ko lang maalala kung sino. Kay ano ba? Hindi ko maalala kung saan tayo nagkadigitan, pero alam ko connect tayo eh. Kanina lang. Tanghali ata yun nung nag-break time ako. Ayan, FC nagawa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia. Ayan, Joey Judan Pasukli. Ayan, Joey Ju, please pabalikan na lang po si Bisaya bay. Ayan, maluoy na mga lalab sa nakapin. Ayan, bibi pa yung kanyang bahay. Ilan na ba to? Ebs Mamalinta po, ayan. Hindi ka pa antok, Sir Ebs. Ayan, 83 na yung nakapin. Ayan, bigyan kita ng 5 Bisaya. Bisaya bay, ayan. Sir Ebs. Salamat sa pabiji-biji dyan, Sir Ebs. Baka yung mobile mo, ano, pag napikit ka, Sir Ebs, mabagsak sa, ano mo, sa pagmumuka. Nagpapaantok. Patamsak sa premiere, ayan. Himawari Vlogs dan from Pilipinas. Irene TV po, ayan. Nagbawa po ng kanyang bahay mga lalabs. Laniski Migalab, shoutout lalabs. Ayan. Mga lalabs. Leblabin nyo si Laniski Vlog. Ngayon ka lang Laniski nagpunta. Ayan, nasa bahay mo ako, Bisaya. Irene TV dan, Madam Irene dan si Bisaya po, ayan. Pilipinas, Irene TV dan po, ayan. Ayan, Bisaya bay, kalimbangin mo yan. Si Irene TV, si Love Channel, si Sir Ebs Mamalinta, ayan. Yan yung mga nag-DLS. Lablabin mo yan mga lalabs. Ayan, nasa bahay mo ako, Bisaya bay. Daily routine with your kids, ay. Nandikit ko to sa'yo, ano. Bisaya bay, ayan. Laniski, makipagdikitan ka dyan lalabs, maya maya na ha, ayan. Ano, makagraduate ka ngayon dito, ayan. Ayan, unang dikit kay ano, Bisaya bay, ayan. Mga lalas palablab ako sa nakapin, ayan, bibi pa yung kanyang bahay. Lala, barista Migalab shout out. Wala kang ano, hindi ka naka-LS. Min mo yan ha, barista Migalab shout out lalabs, ayan. Bisaya bay dan, thank you from Irene. Joey Jo, ayan, nagbaba ng kanyang bay, Joey Jo. And mga lalas palablab po ako kay Madam Love Channel, ayan, binababa po ni Nightboot. Tamsak harang dan, salamat lalabs, barista. Ba't lalabs naka-main ka ha? Migalab shoutout barista from Joey Jo, Irene TV, ayan.
Ayan, Barista Pilye po nagawa ng kanyang bahay. Ayan, lablabin mo yun, Bisaya Bay. Si Barista Pilye, si Love Channel, ayan. Pilipinas. Ayan, lablabin mo yan, si Sir Ebs. Ayan, si Irene TV. Ayan, ayan, mga dikitan mo yan, mga lalabs. Bibi pa yung bahay mo, ayan. Yung mga lalabs, sana makagraduate na yung nakapin, ayan. Malapit na siyang graduate. Joey Glove shout out. Laniski, makipaglablaman ka dyan, ayan. Laniski, dikitan mo si si Barista Pilye, ayan. Para mabigyan kaya ng ayuda. Laniski, nandyan ka pa ba? Ayan. Lanao del Norte, oy, ayan. Sir Ebs, nakatulog na si Sir Ebs. Ayan, Cooking with Sapia, FC, Barista, ayan. Pilipinas, Barista Pilye, Dan, ayan. Ayan, Barista Lalabs, dan na sa'yo si si Pilipinas. Si Pilipinas, ayan. Barista Pilye po nagawa ng bahay, Pilipinas, ayan. Joey Jo, Pilipinas, OTW, ayan. Ayan, on the way na si Barista Pilye sa Pilipinas. Like a virgin, ayan. Ayan, Madam Tasha Mix Channel, ay aking member po, ayan. Adan, A-Vlog, Miguel shout out. Hello host, thumbs up Dan, ayan. Miguel shout out po, Adan, Aidan, ayan. And 8 million in the house, Miguel shout out mga lalangs. 8 million, thank you so much. 8 million, ayan. 8 million, ayan, ba't may harang ka na agad, Bisaya? Idol, layas ka pala, haha. Bakit layas, ayan. Layas ka pala, haha, ayan. Ayan, Cooking with Sapia, Pilipinas, tamsak dan dating dikit. Pilipinas, ayan, dating dikit si Barista, ayan. Dan po sa nakapin, pabalik. Bisaya, bye. Masuklian sila ni Skila Labs, ayan, bibirin yung kanyang bye. Post nila pag ko na lang ang katabi kong unan sipi ko. Oo nga, Sir Reeves, baka yung mobile mo bumagsak sa pagmumukha mo. Baka mabagsakan yung mukha mo dyan, ayan. Ayan, Pilipinas. Nood ako sa video mo para di malagas, may bakas. Ayan, parang Bisaya. Bisaya, bye. Ayan, pasuklan mo rin sila ni Skila Labs. Lahat ng dumikit sa'yo, suklian mo lalabs. Ayan. Lablabin mo si Barista Pilye. Ayan, nag-LS yan lalang. Si Ebs Mamalinta, si Love Channel. Ayan. Yan yung mga lablabin mo lalabs. Ayan. Palablab naman sa premier, balikan ko sapat na. Ayan. Sige, Aidan, tamsakan natin yan. Gawa ng tatay ko, may galab shout out. Ayan. Minsan nagtampo tayo kay GM Vlog. Bakit lalabs? Ba't ka nagtatampo kay GM Vlog? Nagtapo tayo. Anong nagtapo? Nagtampo. Malito rin yung sabi ko, baka marinig yan ni GM Vlog. Uy. Naduling na naman si Os, mga lalabs. Ayan. Ayan, nagtagpo. Ano ba yan, oy, Pilipinas? Ayan. Minsan nagtapo tayo kay GM Vlog. Nagtagpo. Nagtagpo siguro. Ayan, Pilipinas, Bisaya, bay, upo, ayan. Ay, nga, kay ata. FC, ayan, patamsak sa Prepare Regi, ayan. Pilipinas, pasukilan na lang sila ni Ski Vlog. Ayan, thanks. Hindi pala ako tapos na nakapin. Ayan, yung may mga premier dyan, lablabin, lanis kinagawa ng bahay. 89.90. Ayan, lablabin mo yan, Bisaya bay, nadiktan mo na ba si si Barista? Laniski, dikitan mo yan si Barista. Kalimbangin mo yan, Laniski lalabs. Ayan,
punta ka sa LS niya, maghingi ka ng ayuda. Ayan, Laniski Vlog. Nandyan lang si Barista Lalabs. Ayan. Kalimbangin mo yan ha. Ayan. Ayan, Bisaya by Dan, my friend from FC. Ayan. Patamsak sa premier from Reggie mga lalang. Ayan. Pangalawang dikit na ako sa'yo, Bisaya by. Ayan. Cooking with Sapia po nagbawa ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. 8 million in downs, may grab shout out. 8 million mga lalabs. Thank you so much sa 8 million dyan. Ayan. Patingin nga yung tamsak ko. Ayan. Ayan, Simple Jen Canada, may grab shout out po madam. Ayan. Harang, salamat po sa paharang dyan madam Simple Jen. Ayan. Yan palablab po yung nakapin mga lalabs. Bibi pa yung kanyang bahay. Laniski Dan, my friend, please connect. Ayan. Laniski, pasuklian si FC. Ayan. Dan sa'yo cooking with Sapia. Ayan. Putahi ng ama mo, Dan. Putahi. Cooking with Sapia, nagba ng kanyang bahay. Ayan, Pulin MM, may galab shoutout. Tamsakos, ayan. Pulin, may galab shoutout. Salamat sa patamsak lalabs. Pabalik po, Sophia. Ayan. Mag-English ka lalabs. Laniski, ayan. Sophia Lala, please connect to Laniski Vlog, FC, ayan, nagba ng bahay, Pilipinas. Tamsak host, ayan. Trampoline, Bisaya by link mo. Si Bisaya po nakapin lalabs. Joey Jo. Ayan, tumingala ka po, Joey Jo. Nakasabit po siya sa taas, ayan. Barista Dan po nood tinusok ko pa, ayan, from Bisaya by, ayan. Bisaya bay po, ayan, lalas Bisaya, wag kang magbawa ng bahay mo dyan, ayan. Kaya nakapin, kakainin ni Lolo yung dumidikit sa'yo, ayan. Laniski Vlog pabalik from Joey Jo, ayan. May galab shoutout Pulin, ayan, may galab shoutout host, ayan. FC po, nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Bisaya bay Dan Sukli, salamat, ayan. Ayan, 5 million in downs, may galab shout out. Ayan, Laniski. Nagbakas ka dun, ayan, Lalabs Barista, lablab na rin si Laniski, ayan. Pupunta yan sa'yo pag nag-release ka. Bibi pa yung kanyang bahay, malapit na rin siyang mag-grade 1, ayan. Thanks po, Joey Jo. Tagal naman nitong mga, bismillah. Nagulat ako, may nagbukas ng pinto mga lalabs. Kumabog yung puso ko. Ayan, whose day off mo? Hindi po, hindi ko day off. Buksan ko lang yung pinto mga lalabs. Ayan. Dan sa'yo, Joey Jo. May papasok. Wait lang. Ay. Yan lang ni skill old friend. Ayan yung ano ko. Yusin mo ba? Balik ko lang dito, tingnan mo. Tingnan mo. Nagilid oh. Ayan oh. Tingnan mo, baka makita to ah. Gumagalaw si Hus oh. Gumalaw si Hus mga lalad, napansin nyo yun. Ayan. Ay! Gumalaw si Hus. Ayan. Yung kamay mo oy, nakita.
Bisaya by please return. Ayan. FC Dan Kunik Pasukli from Bisaya by. Ayan. Ayan, tapusin ko lang yung ano, nakadalawa pa lang ata akong dikit sa'yo Bisaya. Ayan. Palablab po yung nakapin mga lalabs. Laniski Vlog Dan. Ayan. Laniski Dan sa'yo si ano. Ayan, malapit ka nang mag ano, mga lalabs. 9 na lang sa nakapin. Ayan. 9 na lang, mag-grade 1 na siya. Ayan. Laniski, wag kang umalis dyan. Sana makagraduate ka rin katulad ni Bisaya Bay. Ayan. Yan mga lalabs. Si Bisaya Bay po. Ayan. Pag-routine na natin yung nakapin. 8 na lang po. 8 na lang. 8 na lang. Ayan. Pangatlong dikit. Ayan. Salamat lalabs. Napaka-supportive talaga ni Barista Phil yung mga lalabs. Oh. Ayan. Napaka-supportive. Libalabin nyo yan. Ayan. Laniskin. Sabi ko sa'yo, dikitan mo si Barista Phil ba? Ayan. Return to me FC from Laneski. Ayan. Ayan. Anis Store. May love shout out. Ayan. Ayan. May jacket ka na Anis. Ayan. Anis Store. Ayan. Tamsak. Lanitsky Vlog Pauline Vlog Hello from Simply Jane. Ayan. Ayan mga lalabs. Lablabin nyo yan. Si Madam. Ayan. Simply Jane. Simple bahay po nyo. Dikit ako. Ayan. Bisaya Bay. Click mo yung pangalan niya. Punta ka na lang sa ano. Go to channel. Ayan. Click mo lang lalas, may lalabas go to channel kahit walang link. Ayan. 11 million indangs, may love shoutout. Simply Jen, thank you my friend. Oh my god, 6 na lang sa nakapin mga lalabs. Gagraduate na siya ng grade 1. Mashallah. Ayan. Mashallah, mashallah. Ayan, nagdidikit pa rin naman ako sa'yo Bisaya Bay. Ayan. Simple thanks OTW sa'yo from Laneski. Ayan. Ayan, Bisaya. Ayan. Laniski, thank you my friend. Ayan. Ayan, Laniski 1. Ayan, salamat po lalabs. Alipin. Ayan. Ayan, Laniski. Inaayudahan ka ni Barista Pili lalabs. Ayan. Nadikitan mo na ba yan, Laniski? Ayan, may ayuda siya sa'yo. Bigyan ko si Bisaya ho sa 4 kasalimin ko. Ayan. Sige po pulin lalabs. Salamat lalabs. Salamat naman dyan. Ayan. Isali nyo na rin pulin si ano, si Laniski. Ayan. Maluoy na uy. Ayan. Si Laniski. Barista thank you. Ayan. Laniski, dikitan mo rin si Pulin. Ayan, main channel niya yan. Para maayudahan kanyan Laniski. Ayan. Dapat makagraduate din ngayon si Laniski ng grade 1. Ayan. Dikit ko muna si Pulin. Ayan, Bisaya Bay. Suklian mo si ano ha, si Barista Pili. Dikitan mo yan, si Pulin. Ayan. Alipin ni Barista Tamsak Dan sa'yo. Salamat. From Anis Store. Ayan. Hello, I'm back everybody. Ayan. Ayan, Kylie, please connect on the pin. Ayan. Mga lalabs. 5 na lang sa nakapin. Gagraduate na siya mga lalabs. Ayan. Sana all. Ayan. Ayan, pinapanood ko pa Bisaya Bay. Ayan. Nauna ako Bisaya Bay from Ani. Ayan. You're watching Guso. Ayan. Guso. Love channel madam. May love shout out. Ayan. Lablabin mo rin yan ano. Bisaya Bay. Si Madam Love Channel. Ayan, nag-ilis yan. Dan na po Barista kanina pa po from Bisaya Bay. Ayan. Dan sa'yo Barista dating dikit. Ayan, tinapos ko yung video ho. Salamat lalabs. Ayan, malapit ng grumad. Oh, mashallah, nagulat ako dun ah. May kumalimbang sa akin. Ayan. Ani, ayan, Thor. Ayan, nag-aayuda si Barista Pili lalab. Salamat. Ayan. Ani, full pack.
Love bahay po, ayan. Maraming salamat lalabs. Salamat barista, ayan. Lablabin nyo yung mga lalabs si Barista Pilye, ayan. Iwan ko wala siyang LS ngayon, baka uupining siya mamaya. Kaya wala siyang LS. Pag maaga ang pasok niya, maaga rin ata siyang nag-out, ayan. Or mamaya pa yung mula labs. I connected to the pin, ayan. Pag-reveal na natin yung nakapin, FC return please. Ayan, Laniski. FC please, connect to Laniski, ayan. Pilipinas po nang gumawa ng kanyang bahay, ayan. 12 million in the house, mega love shoutout. O sino yung isa na ayudan? Si po si Laniski Vlog, pasama na rin lalabs. Bibi pa yung kanyang bahay. Laniski, baba mo yung bahay mo lalabs. Para masali ka na ni Pauline, ayan. Sayang yan, Laniski. Pagkakataan mo na yung Laniski, uy, ayan. May nag-aayuda dyan. Yan mga lalas, maraming salamat sa inyong support dyan, ayan. Love bahay po, dikitan kita, ayan. Love channel, Madam Love channel, ayan. Ayan, nakamin yan si Madam Love channel, lalabs. Okay ho, salamat lalabs Pauline, ayan. Ayan, Gita Laxmi, you are crying again, ayan. Ayan, Gita Laxmi. Laniski already connected, ayan Laniski, dan na sa'yo si FC. Ayan, salamat naman mga lalabs sa pagdikitan. O ayan. Pag-graduate na natin yung nakapin, 4 na lang, ayan. Nagdidikit pa ako sa'yo, Bisaya, bye. Lalabs, mga love shoutout, Kino Bambam, ayan. Mga love shoutout, lalabs, Kino Bambam, ayan. Ayan, Laniski, dikitan mo rin yan, si Kino Bambam, lalabs, ayan, madaming tao yan. Kino Bambam, Barista Pilye, Love Channel, ayan. Yung mga nandyan, mga lalabs, lablabin mo yan, ayan. Good morning lalabs, Kino Bambam, ayan. Ayan, malapit na pong mag-graduate yung nakapin. Ayan, mag JLS ulit ako. Sige lalabs. Ayan, Alan, sana makagraduate na yung nakapin, ayan. Can you let me know to connect with me as well, ayan. And mga lalas, please connect to Kylie Krepner also, ayan. Road to grade 21, ayan. Sige, Kino, lalabs. Ayan. Ayan, may jacket ka na po, Kaylee. And mga lalablabin nyo rin si Kino Bambam. Road to 2, ayan. Sige po, lalabs. Pag-graduate muna natin yung nakapin, ayan. Ayan, Laniski, dikitan mo yan si Kino Bambam, ayan. Click mo yung kanyang pangalan, Laniski, ayan. Kalimbangin mo yan, lalab Laniski. Cooking with Sapia po, ayan. Ayan mga lalabs, yung nakapin, 2 na lang. Sige, bigyan ko ng 5 yung nakapin. Ayan, maraming salamat lalabs Kino. Ayan, Laniski, dikitan mo yan. Ayan, Kino, isama mo na rin si Laniski lalas. Maluoy ka na, uy. Ayan. Laniski. Ayan, lablabin mo yan si Kino. Laniski, nandyan ka pa ba? Ayan, FC Jakay. Ayan, 1. Ang daming nag-aayuda, sana all. Ayan. Laniski, nandyan ka pa ba lalabs? And Laniski Vlog dan from Ani. Ayan. Salamat po, ayan, 15 million in the house. Ayan mga lalab. Ayan. Congratulations, Bisaya, bye. Grade 1 ka na. Tamshek Harang Saging Host. Taram Katilin Stark Bambam, ayan. Salamat lalab. Ayan. Tingnan natin kung graduate na si Bisaya. Kino Bambam bahay po dikit. Ayan, click mo yan yung bahay niya lalabs. Bisaya bye. Ako na lang magbabaoy. Si Nightbot natutulog na naman. Ibaba natin yung bahay ni Kino. Ito, ibababa ko yung bahay niya lalabs, ha.
Bakit na naman ako? Buang. My boy, what are you doing, Maui? Ha? Nabuang ka na naman, uy. Ayan, lalabs yung bahay ni Kino, ayan. Ayan na, Bisaya bay. Dikitan mo na yung ano si Kino, ayan. Binaba ko na. Shi! My boy, what are you doing? Ha? Ambot man tong pusa ko, maingay. Ayan si Kino Bambam po. Ayan, Danny Ribambam Tamshik, harang saging hos, ayan. Ayan mga lalabs, binaba ko yung bahay ni, ayun, ni Ailinski si ano, Kino Bambam. Ayan, lablabin nyo yan, Lani. Shi! Stop running, Maui. Nabuwang na yung pusa ko. Panay takbo eh. Eh! My boy, Bisaya by Dan. Ayan, graduate na ba si Bisaya House? Ayan, what is that noise? It's a cat noise. Yung pusa ko mga lalabs, oy, takbo ng takbo. Ayan, Bisaya bay, congratulations lalabs. Ano ka na? Nag-grade 1 ka na. Laniski ba na? Punta tayo kay Laniski, ayan. Ayan mga lalabs, congratulations Bisaya bay. Pwede ka nang tumambling ng 5 beses, ayan. Tumambling ka na ng 5 beses, oy, ayan, grade 1 ka na. Maraming salamat sa mga nag-ayuda sa nakapin mga lalabs kanina. Ay Bisaya bay, pagpalain kayo ng Panginoon. Ayan, Kino Bambam. Ayan, sino ba to, si Barista Lalabs. Ayan, si Madam Love dyan. Kulit. Kay Pulin MM, ayan. Maraming salamat Lalabs. Maui boy, please be quiet. Keep quiet lalabs. Kinubambam dan pabalik po, thank you. Ayan. Ayan, lablabin mo yan Laniski si Kinubambam ba, ayan. Maraming ayuda dyan, laging may pa-games, ayan. Si Kinubambam ba, ayan. Laniski dan to you. Ayan Laniski, pasuklian na lang si ano at lagi na lang umiiyak. Si ano ba? Si Gita Laxmi, ayan. Kada punta niya dito, lagi na lang yan naiyak. Lablabin si Kino Bambam mga lalabs, ayan. Ayan, Laniski, nadikitan mo na ba si ano? Si Kino Bambam, si Barista Peli, ayan. Yan ang mga dinidikitan mo mga lalabs. Si Pulin MM, ayan. Dikitan mo yan, suklian mo yan mga lalabs ha, Laniski. Balikan ko po yung dumikit, ayan. Lalabs, palablab ako kay Kino, ayan. Binababa po na Ailinski. Palablab, ayan, salamat naman dyan talaga naman, oy. My boy, keep quiet ba? Ayan, mga lalab, sana pag mag-graduate na sana yung ano, nakapin. Check ko nga yung nakapin. Masyala, malapit na siyang mag-graduate. Ako na excited sa kanya. Ayan. Mga lalabs. Nag-81 na siya, ayan. Salam alipin, ayan. Palablab po yung nakapin mga lalabs, ayan. Sana makagraduate na din siya ng grade 1. Maluoy na mga lalabs. Ayan, hus, mag-cry din ako ah.
Ah! Cry, ayan. Si Gita Laxmi, ayan. Every time crying, ayan. Ay, AV, ayan, Ebs, mga love shoutout. Mga lalas, palablab sa nakapin, ayan, maluoy na, ayan. Na nag-graduate na rin siya, mga lalams. Katulad ni Bisaya Bay, umalis na. 105 to Bisaya host. Ayan, lalabs Pulin, maraming salamat lalabs. Shh! At Maui boy, what are you doing? 3.1. Shh, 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 shh. Maui boy, stop running. Ha? Dan sa nakapin from Love Channel, ayan. Lanis kilalas, pasuklian si Love Channel, Love sa'yo lalabs, ayan. Sige, 5 din sa akin ang nakapin. Ayan, maraming salamat naman talaga. Uy, ayan, ang daming nag-aayuda. Ayan, sana, ayan, Gita Laxmi, don't cry, lalabs. You have a big mansion. Ayan, mashallah. Mashallah, mashallah. Gita Laxmi. Ayan. Ayan, maraming salamat naman. Tumunog na naman. Ayan, maraming salamat. Lalabs, sana Mikay, Miglab shout out. Ayan. Mga lalabs. Lablabin nyo yung nakapin. Ayan. Sana graduate na siya. Ayan. Madam Love Channel, maraming salamat po, madam. Ayan. Sana graduate na yung nakapin. Ayan. Gita Laxmi. Every time crying. Ayan. Yan mga lalas, palablab po si Kino Bambam. Ayan. Pinababa ni Ailinski Vlog. Palablab ako kay Kino mga lalabs. Ayan. Ayan, kay Madam Love Channel, kay Pauline. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga lalabs. Love Channel, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Gita Laxmi. Ayan. Ilan na yung nakapin. Ayan. Laniski, suklian mo yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Nadikitan mo na ba si Love Channel? Laniski. Ayan. Si Pauline, dikitan mo rin yan lalabs. Ha? Yan mga dikitan mo yung mga nag-GLS na yan. Maraming ayuda dyan. Ayan. Si Kino Bambam, dan ka na ba? Ayan. Barista Pilye po. Alipin ni Barista. Nagba ng bahay. Ayan. Buksan mo nga yung iPad. Uy. iPad. Projectionist, salamat. Ayan, from Alan Aquino. Ilan na ba yung nakapin? Paakin na nga yung iPad. iPad. Take the iPad, my boy. Ayan mga lalas, palablab po ang nakapin. Sana graduate na siya. Ayan, tingnan natin. Ilan na ba yan? Wait lang mga lalas, kunin ko nga lang yung 85 sa nakapin. Full pack, pasukli na lang. Ayan. Ayan, Laniski, lahat ng dumikit sa'yo, lablabin mo ha. Ayan. Tamsak Alan Aquino, dating dikit. Ayan. Pauline Vlog, pasukli. Kunin ko lang yung iPad mga lalas, 1 minute.
Ayan, Pauline Dan po pasukli. Ayan. Dan sa'yo si Pauline Lala, Bisaya Bay. Kanina pa siya Dan. Shh! Nakakagigil tong pusa na to. Stop running, Mari. Mambutoy. Ayan mga lalasin natin yung nakapin kung graduate na siya. Pasyal na lang siya sa channel ko for more ayuda. Ayan. Sige sinabihan ko na rin siya. Ayan, si Grimarly, tinanggal siya ni Nightbot. Salamat Ma'am Pauline. Ayan. Salamat Ma'am Pauline from Bisaya Bay. Ayan. Pag naka-live ako, ayan. Sige Laniski, kalimbangin mo yan si Kino Bambama. Kasama ko yan Kino sa work. Si Laniski Vlog. Kino Bambam pabalik na lang from Joey Joe. Ayan. Ayan Kino, Lalabs Kino. Pasuklaan na lang Lalabs. Okay Kylie, no problem Lalabs Kylie. Ayan. Mga lalabs, huwag niyong kalimutang tamsakan si Hoss. Ayan. Kaylee, may live shout out. Ayan. Kaylee, ayan. Grimarly Bambam, ayan. Saklap, ayan. Ayan, Grammarly Bambam. Meron ka na pong jacket. Grammarly Bambam. Tingnan natin yung nakapin. Ano nangyari sa nakapin? Graduate na ba siya ng grade 1? Ayan. Bisaya Bay, Batang Sandstorm, Dan Kunik, Pasukli. Ayan. Balikan yung baka nyo po. Balikan nyo yung bakas nyo po. Ayan. Cooking with Sapia, Miguel Love shoutout from Kino Bambam. Ayan. Joey Joe. Ayan. Cooking. Ayan. Laniski, lahat ng bumakas sa'yo lalang. Sorklian mo ha. Ayan. Kalimbangin mo si Love Channel, Kino Bambam, Barista Pili. Ayan. Yung bill sa taas. Kalimbangin mo para man-notify ka. Balikan ko yung bakas nyo po. Ayan. Igi po Kino Lalab. Salamat Lalabs. Kino. Ayan. 13 million in dollars. Mega Love shout out. Ayan. FC Jadan from Bisaya Bay. Ayan. Ayan, malapit nang matapos. Alan Aquino po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ako na excited sa nakapin eh. Ayan. Tingnan natin. 85 pa lang. Ayan. Ayan, 15 na lang sa nakapin mga lalas. 15 na lang. Siguro Laniski, hindi ka pa makakagraduate ngayon. Ayan mga lalabs, yung nakapin po. Antok pa ako. Ayan. Sige Kino, matulog ka muna lalat. Ay, baba ko na lang yung bahay mo. Antok pa si Kino. Ang aga pa dyan sa Pinas, 5. Ayan, mag-alas 6 pa lang kasi. Ayan, Gita Laxmi, palablab ako. Pauline, salamat. From Joey Joe. Ayan. Salamat mga lalabs. Projectionist OTW. Ayan. Lanis ka ng oras pasok mo bukas lalabs. Ayan, palablab ako kay Kinubambang mga lalabs. Ayan. Pinababa ni Elinski Vlog. Thanks Batang Sandstorm dan tayo from Laniski. Ayan. Salamat lalabs. Kalimutan ko palang ibaba yung aking Toemos. Naglalaba pa ako. Ayan. Yan ang sipag mo Laniski. Naglalaba ka pa. Hindi mo matatapos yan. Sige maglaba ka lang lalabs dyan. Ayan. Kelly, ayan mo ba bakas lang balik agad from projectionist. Ayan. I connected to the link my friend. Ayan.
Lani, pasok lang si Kylie. Ayan. Thank you, Pauline. Ayan. Yan, 13 million in-house. Mega love shout out. Di tayo nagpipin ng iba. Ayan. Na nag-rumodwit ka na Laniski. Oy, ayan. 11 million in-house. Mega love shout out mga lalas. Palablab po ang nakapin. Ayan. 540 nandito Pinas. Ayan. O lalabs dito is 154. Ayan. Mag-iwan na kayo ng bakas. Balikan ko kayo from Kelly. Ayan. 11 million in-house. Mega love shout out mga lalas. Ayan. Kino Bambam. Thank you host from Kelly. Ayan. Kapag nagutom, mamaya na. Ayan, Tom Shake, harang saging. Salamat sa paharang lalab sa iyong saging. Ayan. Hampas lupa, bambam. Hampas lupa, bambam, thank you. Ayan. Laniski Vlog watching Tinola from Pauline. Ayan. Laniski Vlog, ayan, dikitan mo yan lalaba. Suklian mo yan si Pauline, si Bambam. Ayan. 87, 59, 90. At China Night, ayan. Si Joey Jo, tinan ko nga yung bahay niya. Laniski Vlog dan pusukli na lang dito, ayan, from Batang Sunstorm, ayan. Yan, Laniski, lablabin mo rin si Batang Sunstorm lalabs, ayan. Suklian mo yan, Laniski. Sabi ni Laniski, naglalaba raw siya. Hindi yung matatapos yung nilalaban niya. Yung dinidikit ko sa yung mga bulati ko, dinidikit ko din sa nakapin, ayan. Salamat Kino lalabs, ayan. Salamat mga lalabs sa mga bulati mo, ayan. Kaylee, ayan, ang tinabulyo. Salamat sa mga bulati mo, Kino, ayan. Kino, minsan hindi kita napupuntahan sa LS mo kasi busy ako lalo. Sana pag nakauwi na ako ng Pilipinas, ayan. Marami na akong time, lahat ng pumupunta sa LS ko, pupuntahan ko din, ayan. Ito kasi ang hirap pagsabayin yung work tapos yung LS, diba? Tapos yung bawal pa kaming mag-mobile, ayan. Damshik Team Kino Bambam, ayan. Salamat from Jake Russell, ayan. Lalab, salamat. Kylie, ayan. Harang, ayan. Salamat sa paharang lalas. Ayan, 15 million in-house, mega love shout out. Maya-maya na tayo mga lalas magpipina. Kasi parang gusto kasi pag-graduatin yung nakapin, ayan. Bahala ka dyan, hosa. Ayan pa ako nakauwi na ng lang Pilipinas, ayan. Laniski, uy, ayan. 87 na siya mga lalabs, ayan. Pag ito hindi umakyat, iwan ko na lang, baka kakainin pa ni tatang yan, ni Lolo, ayan. FC Jaja Kai, ayan. Ano ba to? FC, you are from where? From Indonesian? Kilidan, ayan. From Bisaya by TV Vlog, ayan. Ayan, salamat sa 9 million mga lalas. Maraming salamat sa dumikit kanina kay Bisaya by.
kay Barista Pilye, kay Kino Bambam, kay Pulin Luna, ayan. Kay Pulin MM, kay Madam Love Channel, ayan, maraming salamat. Kay Alan Aquino, ayan. Everyone, thank you so much. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Hindi ko na masabi lahat. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong support ng mga lalabs. Ayan. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon at i-bless lahat ng ating channel. Ayan. Na sana magtuloy-tuloy na. Ayan. Lahat ng nandito ay mamonetize agad. Ayan. Napakadaldal ni host. Ayan. Pinipray ko rin po sana ngayong gabi ay umaga na dito. Ayan. Sana makagraduate na yung nakapin. Ayan. 89 na siya mga lalas. Maraming salamat. 89 na siya. Diyos ko Panginoon. Yung mga dinidikit ko hindi naglalagas, malakas kapit ng mga bulati ko. Ayan. Ayan, salamat sa mga bulati mo, Kino Bambam. Ayan. Danis kinadikit ko namin ko si Pulin OTW more. Ayan. Ayan mga lalas, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo mga lalas. Ayan. Kung nandyan kayong, kung kaya ko lang kayong pasukin yan, lahat ko na kayo ikikis eh. Para sa pa-thank you, ayan. Ayan, Laniski, nadidinig mo yun, lalabs? Makakagraduate ka ngayon, Laniski, ayan. Hindi ko siya ibababa hanggang hindi siya mag-graduate, mga lalabs. Ayan, maraming salamat. Tamshik Bakod, Team Kino Bambam, ayan. Lalab Kino, maraming salamat. Ayan, napakabait talaga ni Kino, mga lalabs. Napaka-supportive. Pulin Luna, thank you, ayan. Pulin MM, ayan. Mga lalas, mamaya tayo magpipin ng mga ano dyan, ha? Tapuan muna natin yung nakapin. Lablabin natin yung nakapin, ayan. Ano ba yun, kailangan mo ma'am panoorin video nyo for 3 minutes para di lagas ni Lolo, ayan. Oo nga, tama. Jessica Jen, mega love shout out. Palablab po yung nakapin para makagraduate na siya, mga lalabs ng grade 1, ayan. Jessica Jean, salamat lalabs. Ayan. Padikit wag kang magkiss-kiss host. May COVID pa. Hindi. Naka-face mask naman eh. Ayan. Naka-face mask. Laniski vlog here more. Ayan, from Pulin MM vlog. Ayan, maraming salamat talaga mga lalabs. Inyong pagdikit kay Bisaya Baidan Pusukli parang Batang Sandstorm. Ayan. Laniski vlog, makakagraduate ka ngayon lalas. Pwede ka nang tumambling mamaya. Ayan. Laniski, ayan. Ayan, 10 na lang kulang ni nakapin. Ayan. Ayan, salamat po. Kaya mga lalas, wala akong gaanong alagad. Ay, Panginoon ko. Ayan. Yung shoes mo, Kino, sana all may magandang shoes. Ayan. Uy, thank you po sa inyo. Ayan. Ayan, magpa-thank you ka dyan, Laniski, ha. Ayan. Ayan, kay Kino Bambam dyan, kay Pulin MM lalabs. Ayan. Suklian mo na ba yan, Laniski? Ikitan mo yung mga main nila, ha. Ayan. Ayan, nag-aayuda pa ako sa nakapin. Thank you po. Ayan. Ayan, lablabin po si Kino Bambam, mga lalas. Tamshik mo, host. Ayan, salamat. Ayan, salamat naman talaga, lalabs, Kino. Ayan, ikikis ko na kayong lahat dyan. Bawal daw kasi may COVID. Ayan. Sabi Kino Bambam. Ayan, si Kino, inaantok pa yan eh. Sobrang aga pa, Kino. Ayan. Gagawa pa ako more alagados para madigit ko nila next time. Ayan. Sige, salamat lalabs. Pulin Luna. Ayan. Pulin MM. Mga lalas, palablab kay Kino Bambam, mga lalabs. Ayan. Kay Pulin MM vlog. Ayan. Dikitan nyo yun, mga lalabs. Napaka-supportive.
Ayan, 17 million in the house. Ang dami ko palang tao. Hindi ko napapansin. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga lalabs. Ayan. Mga lalabs, pag-graduate na natin yung nakapin. Ayan. Naglalaba siya. Baka hindi niya matapos yung kanyang nilalaman. Ayan, sa 17 million in the house, maraming salamat sa inyong support mga lalabs. Alan Aquino lalabs, thank you so much. Ayan. Bisaya by TV na, dikitan mo na po ba yung nakapin? Ayan. Ayan mga lalabs, palablab po yung nakapin. Maraming salamat talaga kay Kino Bambam. Ayan. Napaka-supportive. Kay Pulin Luna. Ayan. Kay Pulin MM Vlog. Oh my God, 10 na lang sa nakapin. Ayan. Kasi ako na kay Laniski lahat ko nandikit sa kanya. Ayan. Thank you for your support host from FC Ja. Ayan. Hello host, Miguel shout at Pansy Face Trudy. Lalab Pansy, please connect on the pin please. Ayan. Inshallah, she will ano ba to? Paano ba yun nasabihin ko? She will graduate. Ayan. Ayan, ano bang sasabihin ko? Ang hirap mag-English. 91 na host. Ayan. Tamshik Haram, Kinubambam, ayan. Tamshik Harang, ayan. Jan Karandang Migalab, shout out. Kinubambam, thank you so much, ayan. Salamat sa pagdikit kay Kinubambam. Mikasha, Migalab, shout out lalabs. Kumusta ka na, Mikasha? Bakit hindi ka na nag-LS? Dudung, oy, ayan. Alright, Mikasha. And Lanitsky, dikitan mo rin yan si Mikasha lalabs, ayan. Dikitan mo rin yan Laniski. Ayan. Si Mikasha. Kumusta ka na Mikasha lalabs? Parang hindi ka ata nagpaparamdam na. Ayan. Pang 92. Ayan. She will return the favor. Ang hirap mag-English, ayan. Pansy Bay OTW, ayan. Lanitsky Vlog, hello, ayan. Parang Pansy, ayan. Ang hirap mag-English, oy, ayan. Ano ba tong na ano ko? May napindot pa ako, ano to? Nosebleed, ayan. Nosebleed. Nosebleed ba mga lalabs, ayan. Nosebleed. Ayan, Laniski Vlog, hello, ayan. Ayan, 17 million in the house, Miguel shout out. Nosebleed na. Ayan, maraming salamat dyan sa inyong lahat, ayan. Basta yun host, ha. Basta yun na yun mga lalabs, ayan. Ba't na lang hindi si Kylie umalis na si Kylie. Kasi pa English din yun, ayan. Ayan, salamat sa inyong lahat mga lalabs. Ayan, 8 na lang sa nakapin mga lalabs. Ayan po, 8 na lang po sa nakapin mga lalabs. Mikasha, mega shout out. Tuos Miss Bulong, ayan. Gutom ako. Bahay ni Laniski, sarap tinola manok, ayan. Laniski vlog, I'm already connected to you, ayan. Laniski, pasuklian mo yung mga dumikit sa iyo, ayan. Ayan, maraming salamat lalabs, mga lalabs, ayan. Joey Joe, maraming salamat lalabs. Pansy, ayan. Dan Mikasha, ayan. Salamat, Joey Joe. Joey Joe, ayan, salamat lalabs. Thanks Pansy from Laniski, ayan. Hindi talaga ako nagpin ng iba, uy, ayan.
Laniski ha, ikaw lang yung nakapin ngayon. Nakikita mo yan. Ayan. Ang dami dyan, hindi ko pinipin. Ayan. Malapit ka ng graduate Laniski. Ayan, konting kimbot na lang. Alaji. Ayan. Mga lalapad dikit po yung nakapin. Ayan. Ayan si Kinubambam po binababa ni Ailinski mga lalabs. Jessica Jendan, Pulindan na hos. Ayan. Me na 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 na. Ayan din Cooking with Sapia po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Cooking with Sapia, thank you so much lalabs. Ayan, Dumb Shake, harang Team Kinubambam. Ayan. Jon Snow. Ayan si Jon Snow po. Ayan. Mabel Esquerdo, mega love shoutout. 93 na host. Ayan. Mitoy Motovlog, mega love shoutout. Ayan. Ayan, may jacket ka na Mitoy. Ayan. Ayan, palablab po ang nakapin. Ayan mga lalab. 7 na lang sa nakapin. Ayan. Mitoy, mega love shoutout. Ayan. Salamat Mitoy. Ayan. Salamat Mitoy sa iyong pagpunta kay host. Salamat sa pagbisita lalabs. Ayan. Ayan, palablab po ang nakapin. Road to grade 1. Road to grade 1 po ang nakapin. Ayan. Ayan, 5 na lang po sa nakapin. Oh my God, gusto ko nang tumambleng. Ayan. Siyos na ang tatambleng niya. 95 na nakapin. Ayan. Salamat po. Ayan. Maraming salamat. Ayan mga lalas, 5 na lang po sa nakakapin. Ayan, gagraduate na siya. Laniski, ayan. Grade 1 ka na lalas, malapit na. Kunting kimbot na lang, ayan. Ayan, Mabel po lalabs. Padikit naman po ang nakapin lalabs. Ayan. Si Laniski para makagraduate na siya. 4 na nabigay ko sama yung main ko. Ayan. Pulin lalab, maraming salamat lalabs Pulin. Ayan. Ayan, 10 million in house, mega love shout out. Ayan, 4 na lang po. Ako lang yata nadidikit eh. Ayan, salamat talaga Kinulalabs. Ayan. Mitoy Motovlog. Ayan. From Bisaya, bye. Mga lalabs, ayan, 4 na lang po sa nakapin. 4 na lang, ayan. Dan sa nakapin host from Mitoy, ayan. Ayan, Laniski. Masuklian si Mitoy, ayan. Ayan, 3 na lang po sa nakanakapin. 3 na lang, ayan. Mga lalab, 3 na lang po sa nakapin. Mga channel yung host sa mga family ko in Pinas, ayan. Alam mo yung mga password nila, ayan. Ayan, 10 million in down, mega love shout out, 10 million, ayan. Ayan mga lalabs. 3 na lang po sa nakapin, 3 na lang, ayan. 3 na lang po sa nakapin, ayan. Kinuha ko pang ayuda, ayan, salamat lalab Pulin, ayan. Maraming salamat talaga Aquino lalabs. Ayan, Joey Jo, Jessica Jean, pabalik na lang. Si Joey Jo. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ilan na lang sa nakapin, ayan. 3 na lang po sa nakapin, 3 na lang, ayan. 3 na lang po sa nakapin mga lalabs. O si Bisaya, Bay at Pilipinas sa atin lang nagbalik ha, yung iba shout out matuto magbalik ha.
Ayan, sige Batang Sandstorm, balikan niyo po si Batang Sandstorm mga lalabs. Yung kanyang mga nadikitan, may bakas siya, ayan. Ayan, suklaan nyo naman mga lalabs si Batang Sandstorm, ayan. Kanina pa siya nagdikit dyan mga lalabs, tingnan niyo yung mga bakas niya dyan. Lola May tusok here, ayan. Ayan Lola May, palablab naman po yung nakapin, ayan. Road to grade 1 po, ayan, maraming salamat po Lola May. Mega love shoutout po sa'yo Lola May, ayan. Mega love shoutout all, dalawa na lang sa nakapin, ayan. Ayan, gusto ko nang tumambling. Ayan, dalawa na lang sa nakapin. Dalawa na lang sa nakapin mga lalas. Ayan, dalawa na lang sa nakapin. Dalawa na lang Laniski, naririnig mo ko Laniski. Yan, dalawa na lang sa nakapin, gagraduate na siya. Dalawa na lang sa nakapin, dalawa na lang eh. Mayroon pa so yan. Lancy Pansy, please connect to Batang Sandstorm, ayan. Mga lalas, pasobran ko lang yung nakapin, ayan. Ayan, maraming salamat, ayan, graduate na siya, nag-grade 1 na siya. Tuwang-tuwa si Hosto. Ayan, grade 1 na yung nakapin, grade 1 na. Laniski, nandyan ka Laniski. Ayan, tingin mo yung bahay mo. Grade 1 ka na. Ayan, Mabil, pabalik na lang from Joey Joe. Ayan, mga lalas, balikan nyo po si Batang Sandstorm. Ayan. Of the night, Mr. Elegant sa Migalab, shoutout po lalabs. Please padikit naman po ang nakapin. Ayan. Road to grade 1 po ang nakapin mga lalabs. Salamat. Maraming salamat. Karapatan Migalab, shoutout po. Ayan. Karapatan natin TV. Ayan. Palablab naman po ang nakapin mga lalabs. Karapatan. Ayan. Road to grade 1 po. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan. Yan Laniski, nag-grade 1 ka na lalabs. Pwede ka nang tumambling din sa pinaglalabhan mo. Ayan. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat talaga. Ayan. Ayan, dan host 5 sa lahat. Ayan. Yan Laniski, dan na pala ng 5 si Pauline MM sa'yo lalabs. Dami na nga dikit sa'yo, pati si si Kino Bambam. Sakto yung pagpunta mo ngayong araw Laniski. Ayan. Napaka-lucky day mo today. Ayan. Ayan, Dan Sukli, Joey Joe. Ayan, maraming salamat mga lalabs. Sabi niya, yan isa na lang kulang sa nakapin. Ayan. Ayan mga lalabs, tingnan natin yung nakapin. Ayan, 100 na siya. Thank you, salamat. Ayan, grade 1 na siya. Grade 1 na. Laniski, oy, nandyan ka pa ba? Oy, magparamdam ka. Ayan, grade 1 na siya.
Ayan, 100 na ako. So, ayan, maraming salamat talaga kay Pulin MM. Ayan. At kay Kino Bambam, maraming salamat mga lalas. Sa lahat ng dumikit sa nakapin, ayan. Maraming salamat mga lalabs. Ano si Kino, ayan. Si Kino, napaka-supportive. Ayan, nasa Laniski, nandyan ka pa, magparamdam ka dyan, mag-thank you ka dyan. Ayan. Laniski, ayan. Laniski. Magpa-thank you ka dyan kay Pauline MM, ayan. Kay Kino Bambam. Pinasobrahan ko pa yung nakapin. Ayan, salamat talaga Kino, ayan. Laniski, oy. Saan na tong babaeng to? Sabi niya kasi naglalabas siya mga lalabs, ayan. Ayan, Kylie lalabs. Ayan, maraming salamat po sa dumikit kay Laniski Vlog. Ayan, graduate na siya mga lalabs. I-message ko nga yun, nasaan na ba yun siya? Kasi naglalabas siya. Message ko siya mga lalas. Ayan. Ayan, Kylie Lala, you are eating pizza. Mashallah. Ayan. Dan Islandsky Vlog, Jen's Journey in USA. Ayan. Mega love shoutout po, Jen's Journey. Ayan. BG host until mo end kakul muna ako sa Pinas, ayan, Philippines, ayan, sige lalabs. Pulin MM Vlog, ayan, salamat lalabs. No, I'm having leftover, ayan, Mitoy Moto Vlogs, ayan, salamat lalabs. Patapos lang sampay, ayan, tingnan mo na ba yung ano mo, yung bahay. Laniski, mag-thank you ka dyan kay Kino Bambam, ayan. Pati kay ano, kay Pulin MM, ayan, tsaka yung mga dumikit sa'yo dyan. Mag-thank you ka dyan, Laniski, ayan, graduate ka na. Yes sir, leftover from yesterday. Ayan, Laniski, mag-thank you ka dyan, ayan. Hindi lang sa akin, mag-thank you ka dyan, yung mga tao dyan. Ayan, kay Kino Bambam, nandyan siya. Tutulog na siguro uli yan. Ayan si Kino. Pulin MM, nasa na ba si Madam? Ayan mga lalabs, 13 million in-downs, mega love shout out. Thank you so much to all of you. Ayan, from Laniski Vlog. Ayan mga lalabs, si Laniski Vlog ay nagpapasalamat, naka-grade 1 na siya. Ayan. Inshallah next Laniski, ayan, papunta ka na sa grade 2. Maintain mo yan, ma'am. Bukas mambanana ka uli para hindi kainin lahat yan. Ayan. Ma'am, until what time kalobat sipi ko di kinaya. Ayan. Mamaya pala loves. Ayan, Jam Oro sa official mega love shout out. Hanggang mamaya pa tayo ano. Bisaya bye. Meron pa tayong ano, 2 hours. Tamshik harang saging team Kino Bambam. Ayan. Thank you so much lalab Kino. Ayan. Napaka-supportive talaga ni Kino mga lalabs. Ayan, lablabin nyo yan, yung nakapin. Ayan mga lalabs, thank you so much. 13 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Jam Urosa po nagbaba ng kanyang by charge muna ako. Balik ako 30 minutes full charge. Ayan. Sige lang Bisaya bay, maabutan mo pa ako. Kinubambam sa lahat po ng dumikit sa akin. Ayan. Ayan, magpasalamat ka dyan kay Kino Laniski. Ayan. 30 minutes to 1 hour. Ayan. Sige lang Bisaya bay.
Sige lang lalabs, mag-charge ka muna dyan. Ayan. Ayan kay Pulin MM, mag-thank you ka rin dyan, Laniski. Ayan. Dumikit din sa yun kanina. Ayan. In mga lalas, maraming salamat sa pagdikit nyo kay Laniski Vlog. Ayan. Dalawa yung napag-graduate natin ngayon ng grade 1. Si Bisaya Bay and din si Laniski Vlog. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga lalabs. Ayan, sa support nyo, maraming salamat. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. I-bless lahat ng ating channel na magtuloy-tuloy. Ayan. And din sana ma-monetize na lahat. Okay Kylie, no problem. I will host. Ayan. Ayan Laniski. Ayan, i-bless yung iyong channel lalabs. Dan Fancy Face Vlog from Jen's Journey. Ayan. Thank you so much guys. Ayan. Salin Nulas Kumigalab shoutout po. Ayan. Thank you so much mga lalabs. Ayan, 11 million in downs Migalab shoutout. Thank you. And palablab po ang nakapin mga lalabs. Kino Bambam, yung aking napaka-supportive dyan. Na si Kino Bambam, napaka-supportive. Ayan. Migalab shoutout host from Sadi. Ayan. Nag-ano na pala si Kino, nag-2K na pala si Kino, mashallah, ang bilis ng pag-angat ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, migalab shoutout host from Sally. Ayan, si Sir Ebbs po, binababa po ni Nightbot mga lalars. Thank you so much. Ayan. Harang, ayan, Victoria Adventure USA, migalab shoutout po, Madam Victoria. Ayan. Salamat po sa paharang, Jam Ura sa official. Ayan. Nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan. Bisaya Bay. Ayan, sige lalabs. Nagsusukling man yan siya, nag-charge lang. Kasi nalubat daw yung kanyang mobile. Graduate niya lang ng grade 1 kanina. Ayan, with Laniski. Ayan, si Laniski nag-graduate din. Ayan, napakaswerte nila ngayong araw, maraming nag-ayuda dyan. Ayan. Kaya Pulin MM and Kino Bambam. Ayan. Laniski, na tulog ka na ba? Ayan. Of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Ayan, dan sa nakapinos from Sally Nolasco. Sige po, magbakas ka lang po yan, Madam Sally. Nandyan si Kino, lang yan, nakikinig. Victoria Adventure USA, dan po sa'yo, pulpak from Jam. Ayan. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Ayan, Sally Nolasco po nagbawa ng kanyang bahay. Joey Joe, ayan. Laniski Vlog, shout out my dear. Ayan, from Victoria Adventure. Ayan. Ayan, kagraduate niya lang po, madam. Ni Laniski ng grade 1. Kagraduate niya lang. Okay lang po ako, Madam Victoria. Kamusta ka rin po? Ayan.
Ayan, 13 million indangos, mega love shout out. Palablab mga kapatid from Victoria Adventures. Ayan. Lablabin nyo yan mga lalabs. Dan Victoria Adventure, please back. Ayan. From Jen's Journey in USA. Ayan, mega love shout out. Ayan, 13 million indangos, mega love shout out. Jam Urasa official dan from Joey Joe. Ayan. Thank you so much everyone. Ayan, 13 million indangos, mega love shout out. Thank you Victoria from Laneski Vlog. Ayan. DJ Rams, the best. Mitoy Moto Vlog, mega love shout out. Ayan, thank you so much Mitoy Lalabs. Ayan. Ayan, Mabil Square Do 20. Ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Palablab mga lalam. Si Alan Aquino po. Ayan. Nagbaba rin po ng kanyang bahay. Si Alan Aquino. Ayan. Victoria dan pabalik na lang from Joey Joe. Ayan. Jeans Journey OTW Sukli from Victoria. Ayan. 11 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Nandyan pa po ba si Pulin MM? Pulin MM, nasaan na ba yun si Pulin MM? Hanapin natin yung kanyang pangalan. Pulin MM. Pulin MM, ayan. Lanao del Norte, Mix Club. Isa-isahin ko kayo suklian ha. Ayan, from Victoria. Yan, salamat po Madam Victoria. DJ Rams, the best. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Ayan, ham. Ayan, 8 million in downs. Mega love shout out Laniski. Ano baba ng kanyang bahay?
Jam oras sa pabalik puting. Ayan. Yung Madam Love Channel po palablab mga lalabs. Yan nagbaba po ng kanyang bahay, Madam Love Channel. Ayan, palamlam po ang nakapin mga lalabs. Unahin ko na una ha. Ayan, from Victoria. Ayan, Kapandak 14 dan dikit please back from Jane's Journey. Ayan. Dan Sali from Laneski. Ayan. Ayan, Pansy Face. Mega love shoutout. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan. Fancy Face. Ayan. Yan yung aking music. Nagdan na. Thanks for watching. Mali. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Yan dan Tamsak Love Channel from Mitoy Moto Vlog. Yan Madam Love Channel. Dan na po sa'yo si Mitoy. Yan, sandal-sandal muna, oy. Ayan,
And then Sally, please connect to Laniski Vlog. Ayan, thank you so much Sally. Ayan. Yan palablab po ang nakapin mga lalas, palablab. $8 million in downloads, mga love shout out. Ayan palablab po ang nakapin. Yan, Batang Sunstorm po, nagbaba ng kanyang bahay, Batang Sunstorm. Takot naman tong snake na to, madam. Ano ba yun? Ayan, sana all. Jason, may love shout out. Sana all. Ayan. Wait lang po malalas. Mag-inom lang ako ng wait lang, give me 2 minutes. Yan kasi mga love shout out. Nilmar Lalabs, mga love shout out. Kumusta ka na po Nilmar? Ayan. Tamsolve host. Ayan. Naka-apply ka na Lalabs. Bayad na. Jam Orosa. Ayan. Hindi million in downloads, mga love shout out. Joey Joe. Ayan. Joey Joe nanggawa ng kanyang bahang. Ayan. Ayan, may tumuto vlog, nagbaba ng kanyang bahay, Gita Laxme, ayan. Nagbaba po ng bahay, Gita Laxme. Alan Aquino po, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs, ayan. 10 million in dollars, may kalab shout out, ayan. Ilang months ba si Lolo mag-email host? Ayan, pag nakaano ka na, 1 month. Nilmar, mag-email pala yan si Lolo kung kailan mo siya marireceive. Ayan. Kung anong date. Tapos pag naipadala na yan ni Lolo, siya sa'yo mag-email. Ayan, hintayin mo na lang Nilmar. I-check mo na lang palagi yung ano mo, yung email. Ayan. Nagpila pa ako kagabi nung sa tax info. Ayan. Oo nga pala, kailangan mo muna palang ano yan. Sa tax, meron ka bang ano?
Kailangan mo yan para ano, konti lang yung babawasin ni Lolo. Ayan. Nagsusukli pa mga kapatid. Ayan. Hintayin mo lang ano, Nilmar Lalabs. Yung email ni Lolo. Ayan. $10 million indaw sa Miguel shout out. Mga nalas, magtitimpla lang ako ng kape ayan. Joe Babaka, ikaw yata next ni Jam. Ayan. I connected. Ayan. Thank you mga lalabs. Just give me a few minutes. I will make coffee. I will take coffee. English. Nosebleed.
Ayan. Ayan, 10 million inbox, may love shout out, mga malalas salamat sa paghintay sa akin. Ayan. PA Pam TV, may love shout out po. Ayan, Tamsak Host. Ayan. Mga lala, pasensya na kayo. Ayan. 10 million, thank you so much. Danap po ba kayo sa nakapin? Sino pa ba yung nandyan kanina? Yung matagal na? Mitoy, nandyan ka pa ba, Mitoy? Mitoy, nandyan ka pa, Mitoy? Ayan. Yan, 10 million indangas, may labi shoutout, 10 million. Ayan. Batang Sunstorm Lalab, nandyan ka pa ba? Yung mga lalas palablab lang po ako sa nakapin. Ayan, si Batang Sunstorm. Padikit from Jessica Jen. Ayan. Ayan, good morning. May galabi shout out. Teres Rosario. Ayan. Good morning, lalabs. Ayan, hello OFW Lutong Pinoy, may love shoutout lalabs. Ayan. Thank you everyone. Thank you so much. May love shoutout po. Ayan, thank you. FW Lutong Pinoy, may love shoutout. Palablab po ang nakapin mga lalabs. Ayan, kay Batang Sunstorm. Ayan, 5 million indangas. May love shoutout, 5 million. Thank you so much. Jessica Jen, padikit po please from Jessica Jen. Ayan. Yan, Jessica Jen, binigyan kita ng isang banana. Jessica Jen, ayan. Ako yan, si Live Score. Yan, sabay mo ako, Jenna Canada Vlog, ayan.
Ayan, 6 million in the house. Mega mega love shoutout 6 million. Maraming salamat mga lalabs. Taas ko lang yung aking paa. Ayan, 7 million in the house. Mega love shoutout. Yan, palablab po yung nakapin mga lalabs kay Batang Sandstorm. Padikit please from Jessica Jen. Ayan. Yan, palablab po yung nakapin kay Jessica Jen. Ronski Vlogs, migalab shoutout, tamsakdan po, ayan. Ronski, migalab shoutout sa'yo lalabs. Ronski Vlogs. Ayan, Ronski, may jacket ka na lalabs, thank you. Mega love shoutout po host. Ayan, mega love shoutout ng Lala. Meron ka ng jacket. Ayan, sabay mo ako Jen. Ayan. Gina's Canada Vlog. Ayan. Ayan, afternoon walk at neighborhood. Ayan.
Thanks host from Ronski Vlogs. Ayan, walang ano man lalabs. And Madam Gina Canada, nasa bahay mo ako. Thanks host. Ayan, walang ano man lalab. Ayan yung aking member na si Eps. Mamalinta po binababa ni Nightboot. Ayan. Binigyan ng dalawang Jessica Jen na yan. Girly G, may love shoutout po. Girly G, madam. Ayan, salamat po. Tamsak dan host. Ayan, salamat. Salamat po sa patamsak dyan, Ma'am Girly. Ayan. Good morning po, kagigising mo lang. DJ John Ray Remix. Kagigising lang, YT ka agad. Ayan. Play Now Gaming, may love shoutout. Ayan, may jacket ka na po. Ayan. Chinik mo na agad kung may nakain sa saging mo. Ayan, Madam Girly G, nababa ng kanyang bahay. Dan na po sa nakapinhos. Ayan. Ayan, Jessica Jean, pasukulaan po si Ronski Vlog. Dan sa'yo lalabs. Nakaiga pa. Ayan. Wala pang breakfast. Ayan. Tumayo ka na dyan. Magkape na. Ayan. Timpla ka na ng kape ng pandesal. Ayan, sarap. Timpla ka na ng ano, cappuccino. Yan, Ronski Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ronski. Inuna ang whitey. Ayan. Magtimpla ka na ng kape dyan. Tumayo ka na. Ayan. Yan, 5 million in house. Big love shoutout. Thank you so much mga lalabs. Malablab ang nakapin kay Girly G. Ayan. Ayan, nag-YT yan. Ay, nag-YT. Nag-LS yan mga lalabs. Magluto ka na, Madam Girly. Oy, ayan. Magluto ka na ng breakfast. Danadan. Iririn.
Tadan. Dididin, didin, dididin, tan, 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 tanan. Tamsak dan, ayan, Carlo Di Alcam, love shoutout lalams, Carlo, ayan. Yan, Madam Girly, nasa bahay mo ako, Madam Girly. Okay na ba yung ano ko? Yung video? Yung tapusin yun. Yung ano mo, Madam Girly, yung video mo na kasama mo, yung ano mo, yung papa mo, mataba ka pa dito eh. Medyo chubby, ayan. Pero yung nag-i-LS ka, hindi mataba. Reggie Flores Remix. Dan Girly G from Plano, ayan. Salamat lalabs, ayan Madam Girly. Masuklian na lang si Plano, ayan. Min mo ba yan, Plano? Tingin ko nakadikit ako sa'yo. Ayan, Zalin Vlog, Miguel shout out. Hello, Lalab host. Ayan. Hello, Lalab, so good morning. Ayan. Good morning po. Ayan, may jacket ka na po. Zalin Vlog. This is RBF Mini Sound. Play now, OTW. Ayan. From Carlo Di Alca. Meron ka na pong jacket, Zalin. Play now, Gaming 86. Ayan, baba ng kanyang bahay. Play now, Gaming. Ayan, tingnan ko yung nakadikit ako sa'yo, ha. Mga sino ba to? Play now, Gaming. Ayan, baby pa pala yung bahay nito. Carlo Di Alca. Yan si Carlo, malaki naman yung bahay niya. Play now, Gaming. Ayan.
Aileen Sweet Vlogger, may love shoutout lalabs Aileen. Ayan. Tamsak host. Salamat lalabs sa patamsak. Ayan. Play now dan full pack. Ayan. Ayan, tingnan ko play now kung nakadikit ako sa'yo ha. Ayan. Kung yung main ko. Ayan, Aileen Sweet Vlogger, lalab, kumusta ka na? Ayan. Ayan, ang baba ng kanyang bahay. Si Aileen Sweet Vlogger. Play now gaming. Ayan, suklian na kita lalaba. Ayan. Di pala akong dikit. Tamsakan ko na lang. Yan, enjoy gaming at tamsakan ko na lala. Dati pala tayong dikit. Play now gaming dan sa'yo. Ayan. From Aileen Sweet Vlogger. Padikit pa sukli. Ayan. So sukli agad from Jalin Vlog. Lalab host out muna ako ang mag-attend na call-list ni Salin Nolasco. Sige po Madam Pulin, mag-ingat ka po palagi. Maraming salamat Madam ha. Ayan. Thank you so much Pulin MM Vlog. Ayan. Anong oras ka ba nag-LS din? Ayan. Anong oras ba yung LS mo? OTW Zalin. Ayan, from Aileen Sweet Vlogger. Talimbang ko nga to. Of the night. Sino yung pumuntahan niya? Si Be my lady. Yan, Aileen nagbaba ng kanyang bahay. Aileen Sweet Vlogger. Kangalay oy. Ayan. Yan, Aileen Sweet Vlogger, kalimbang po from Zalen. Ayan. Zalin Vlog. Ayan, Aileen lalabs. Dan si Zalin sa'yo. Pasuklian na lang. Rose Balsomo dating dikit. Ayan. Rose Balsomo. Ayan. Iwan lang ng bakas para karapatan natin. Ayan. Aileen Sweet, thank you. Ayan. From Zalin Vlog. Ayan, Zalin nagbaba ng kanyang bahay. Iwan lang ng bakas para karapatan natin. Be my lady of the night. Carlo de Alca. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Carlo de Alca. Carlo, may love shout out.
Yan palablab po yung nakapin mga lalas palablab. Ayan hello Waps, kumusta na Ailinski Vlog? Ayan, kumusta ka na rin po Madam Palawan yan? Hair pa, ayan. Ayan pa pala si Madam Victoria. Iwan lang ng bakas parang karapatan natin, ayan. Yan 6 million in the house, Miguel Love, shout out 6 million. Magisayaw, magiataw kay DJ Rams. Guwapo. Iwala ng bakas parang karapatan natin mga lalas, ayan. Palawan yan, Miguel Love, shout out po Madam. Yan Amsel, Miguel Love, shout out po Madam Amsel. Puro harang oy. Andal lang oy, sakit sa likod. DJ Rams. Bikain tayo guwap, salad with chicken. Ayan, sarap yan Madam Palawan yan. Salad with chicken, sarap. Gusto ko rin yan, naisip ko yun kaninang gawin eh. Kaso lang wala na akong time. Kasi kung gagawa pa ako niyan, noong oras na ako mag-LS. Ay, sarap yan salad. I love it. Ayan. Lanao del Norte. Mix Club. Hello mga kabayan, mega shout out from the Palawan yan. Ayan. Ayan, Amsel po nagawa ng kanyang bahay. 8 million in the house, Miguel Love, shout out 8 million. Ayan. Thank you so much, Elmilt, 8 million. Thank you so much. Ayan yung aking member po na si Tasha Mix Channel. Ayan, binababa po ni Nightboot. Palablab naman ako mga lalabs. Thank you so much. Yun yung nakapin po, baby pa siya, baby pa. Ayan. 288. DJ Rams. Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out 7 million. Lanao del Norte. Mix Club.
Arjun on the mix. Do it. Here we go again. Our street, many sound system. Yo, give me something to dance to. Here we go again. Yan, play now. Pangalawang dikit ko to sa'yo. Ito pangatlo. Mag 90 ka na. Ayan, 290. Pang 292 ah. Please kung hindi mga kabayan may live stream mamaya. Ayan. Nag 290 ka na ano, play now. 291 na yan. The Adventure, nandyan ka pa po ba The Adventure? Ayan. Wala na siya. Do it. Ayan, Ronski. Nandikit, ayan, now gaming 86. Miguel Love shoutout, Juniper Kuangkula Laos, Miguel Love shoutout, ayan. Yan, refresharang host, ayan, from Victoria. Yan, patamsakan po yung nakapin mga lalabs. Do it. Kanyang upcoming premiere. May live stream pala, ayan. DJ Arjun on the mix. Tamsak mga lalabs, ayan, Madam Palawan yan, tamsak. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. Thanks Ronski Vlog, ayan, from the Palawan yan.
Tamsak dikit ma'am da Palawan yan. Ayan. Nakakalambang naman ako dito. Nawala na yung dumikit sa akin kanina. Ayan. Ayan mo na siya, madam. This is the mix of Carles Mix Club DJs. Ay, ay, ay. One done. Ayan, one done. Basta Team Destruction, kampiyon. Salamat, bis Bicol ng Oragon lang. Ano man po. Ayan. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Dinikit ko sa'yo, madam, yung isa, oh. Dinikit ko yung isa kong alagad sa'yo. Da Palawan yan. Ilinsky Vlog, thanks. Wala nga naman po, ayan. Dikit na ako sa member mo, host. Ayan. Salamat po, Madam Victoria. Ayan. DJ Rams, the best. Ayan, 6 million endowments. Migi love shout out. Madam Victoria, nasa na yung bahay mo? Kanina ka pa nandito. Ayan. Ayan, patamsakan po yung nakapin mga lalabs sa kanyang upcoming premiere. Mention lang para mabalikan ko na. Ayan, from Victoria. DJ Rams, the best. Palablab po yung nakapin mga lalabs. Salamat to. Walang anuman po. Ayan. Ayan, thanks sa ito na Jimmy. Ayan. Itasha Mix Vlog dan po from Zalin Vlog. Ayan, salamat po Madam Zalin. Ayan, Madam Victoria, ang laki na pala ng bahay mo. Ayan, dikit ko to sa'yo, Madam. Dikit ko isang banana. Ayan.
Tanya Mix Vlog dan, ayan, salamat. Ayan, Madam Adventures. Victoria, ayan din ko yung isa kong banana. Victoria Adventure Dan po, ayan, from Zalin. Ayan, Zalin Vlog, nababa ng kanyang by Victoria Adventure Dan po, ayan. Ayan, Madam Victoria, pasuklian na lang po si Zalin Dan po sa'yo. Yan, dan dikit po Ma'am Rose Balsomo from Ronski Vlog. Ayan. 941FF, may galabi shout out. 941FF, ayan, Zalin OTW from Victoria. Ayan. Lalabs, ang ganda ng upuan mo. Ayan, salamat madam, hindi yan gumagalaw. Hindi siya madam gumagalaw. Yung upuan ko. Ayan, Tata Zel Morgia, may live shout out. 68 thumbs up ko. Ayan. Hindi siya gumagalaw madam. Ayan, may live shout out. Yoki support. May live shout out Lalabs. Ayan. Yoki support. Wala kang video, ayan, Zalin Vlog, wala kang video. Tata Zel Morgia, ayan, nagbaba ng kanyang bay si Tata Zel. Dati na kaming dikit niya ni Mindanao, ayan. Ayan, Bicolanang Uragon po nagbaba ng kanyang bay, palablab. Okay lang po ma'am, ayan. From Zalin Vlog. Ayan, Zalin po nagbaba ng kanyang bahay. Zalin. Yan, Sherwin Reyes, may love shoutout Lalabs, Sherwin. Ayan, thank you Sherwin Lalabs, nawala yung ating music. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Eh, ganun po kasi hindi siya gumagalaw, hehe.
Hindi siya gumagalaw. Ay connected to the link. Ayan, Zalin Vlog. Pasok lang na lang si Kylie. Ayan. Pero ang cute po niya, Lalas. Salamat po, ayan. Para siyang totoo. Sana makabili tayo, Madam Zalin, ng totoong chair, ayan. Inyakap ko na bahay mo, Dapalawan yan, ayan. Salamat, Madam, Dapalawan yan, ayan. Aileen Sweet Vlogger, ayan po. Harang from Tata Zel, Morgia, ayan. Dan dikit Ma'am Victoria Adventure from Ronski Vlog. Ayan, Aileen Sweet Vlogger, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalas. Punta muna tayo sa nakapin. Si Rose Palsumo pala to. Dati man tayong dikit na yan. Kylie, ayan. I connected to the link from Kylie, ayan. Rose Balsumo dan dikit may bakas po, ayan, from Tata Zel. Ronski po, ayan. Nagawa ng kanyang bay, Ronski. Aileen Sweet Vlogger. Ayan, 10 million in dawas. May love shout out 10 million, mga lalabs. 10 million, thank you so much. Hola loves, ako to, ayan. I connected to the two links, ayan. Who is the two? Yakap ko na bahay mo, best, Zalin Vlog, ayan. From the Palawan yan. Hindi ko na lang ulagon patamsak naman ako, mga lalams. Ayan. Kylie OTW from Tata Zel. Ayan. Buang. Nabuang man tong music na to. Ayan, Kylie OTW from Tata Zel. Kylie, ayan. Zalin Vlog dan sa binaba mo, ayan, from Victoria. 9 million in dawas. Big love shoutout 9 million, ayan. Ronski dan po dikit from Zalen, ayan. Na. Ayan, Aileen Vlogger. Aileen Sweet Vlogger, nandyan ka pala, loves. Aileen Sweet Vlogger, nandyan ka pa. And 11 million in downs, big love shout at 11 million. Time lover. Hey. Pinsyo lang para mabalikan. Kylie Kripner dan dikit 1.2k bahay mo. Return connect. Ayan. Kylie, please connect to Tata Zel. Ayan. Kylie, ayan. Yakap ko na bahay mo. Ronski Vlog. Ayan. From the Palawan yan.
Indaos, mga love shoutout. Silin Ganda mga lalabs. Ayan. Palablab ako sa aking member na si Silin Ganda. Ganda ng boses mo, host, from Tata Zel. Ayan. Maraming salamat po, Tata Zel. Maraming salamat. 10 million in the house, big love shout out. Kylie Carpenter, ayan, lalabs, thank you. $8 million in the house, big love shout out. Pero mas maganda ka sa boses mo. So, ayan, salamat Tata Zel. Si Tata Zel, oy, ayan. Sino ba si Tata Zel? Ayan. Si Mindanao pala to. Ayan, punta tayo sa nakapin. No other. Ayan. Napalawan yan OTW. Ayan, from the Victoria Adventures. Ayan, Kylie, it's already 3:44 in the morning here. Ayan, 3:44 AM UAE time. Ayan. Wala pong link si Kylie. Mag-go to channel ka na lang, Madam da Palawan yan. Ayan. Click mo na lang si Kylie. Ano na yan, naka-main siya. Tata Zel, ayan. Palablab po yung nakapin, palablab. I-connected to the link. Ayan. Tata Zel. Ayan, Life of Greasy TV, mga love shoutout. Hi, host. Ayan. Mga love shoutout, Life of Greasy. Ayan. Ayan, 941FF. Nagawa po ng kanyang bahay. Ayan, 941. Tata Zil, nasa bahay mo ako, Tata Zil. Ayan. Dikit na pala tayo, Mindanao. Ayan. Ba tayo nagkadikitan? Sa Bartiran siguro. I will have my dinner down. Ayan. Never miss a fish. Wow, fish. I love fish. Salamat sa Papin Host. Ayan. Lalasi, parang lasing na yung mata ko. Ayan, Sherwin Reyes nagba ng kanyang bahay. Can somebody tell me who likes fish? Ayan. We like fish. Kylie so much. Ayan. Napalawan yan dan to yung from Victoria. Ayan. I like fish. Ayan. From Tata Zel. Okay, Kylie, no problem. Ay, shit. Nalaglagoy. Oh my god. And 11 million in house, mga love shoutout. Annalyn Galindis Tamsak. Ayan. Salamat sa patimsak, Annalyn. Ayan. Annalyn Galindis ang gawa ng kanyang bahay. Sherwin. Ayan. Palablab po ang nakapin. Palablab.
Palamlim na kapin baby pa bahay niya. Ayan, diaper pa. Ayan. Ayan, bigyan kita ng 2 Tata Zil. Ayan. Nasa bahay mo ako Tata Zila. Ayan. Annalyn TW from Tata Zel. Ayan. Ayan, dikit na pala ako sa Tata Zel. Saan ba tayo nagkadikitan? Ayan, gawa ng tatay ko, Miguel Love shout out. Ayan. Annalyn OTW from Tata Zel. Oh my gosh. Ayan, 10 million daw. Miguel Love shout out 10 million. Thank you so much. Dan to your house, Kylie Kriffner. Ayan, from the Palawan yan. Sherwin Dan. Ayan, from Life of Greasy TV. Kylie Dan, long time friend, please view. Ayan. Ang lamig, uy. Nandikit Mindanao. Ayan. From Ronski Vlog. 9 million in dawas. Miguel Love shout out 9 million. Ayan. Gawa ng tatay ko. Ayan, Tata Zil Pulpak. Pasukli na lang. From gawa ng tatay ko. Ayan. Kylie, please watch video. Ayan, from Victoria. 11 million in dawas. Miguel Love shout out. Annalyn Galindis Dan, dikit may bakas, pasuklin na lang si Tata Zel. Ayan. Gawa ng tatay ko, TW. Ayan. From Tata Zel, Morgia. Ayan, 10 million in dawas. Miguel Love shout out. Gawa ng tatay ko, TW, from Tata Zel. Ayan. Gawa ng tatay ko Dan, dikit sarap ng niluto mo. Ayan. From Zalin Vlog. Ko ang inaantok. Utahin ang ama mo, old friend na tayo. Ayan. From Tata Zel. Ayan, Zalin po nagbaba ng kanyang bahay. Zalin. Ayan. 9 million daw. Miguel Love shout out. Ayan.
Yuki support premiere. Ayan, from Yuki. Tamsakan natin yung premiere mo, Yuki. Ayan. Yuki, I will tamsak. Are you already connected to you? I'm your old friend. Ayan. Kaya pa nagkitag Waps Victoria Adventure. Ayan. Parang ulit salamat sa parang lalaws. Ayan. Ano yung gagawin ko? Kanyang premiere. Ayan, tamsak na ano, Yuki support. Dati mo na akong dikit sa'yo. Ayan, dan dikit po tayo ng amo mo. Ayan, from Ronski Vlog. Anong oras pasok mo bukas, madam? Ayan. Ano ang pasok ko? Ano? 12. Inaantok na nga ako eh. Yoki dan connect. Ayan. Yoki is dan connect tamsak. Ayan. Ayan, XC Migalab shout out. I-like mo yan, Yoki Lalam. Zalin Yoki support dan from Zalin. Ayan. Ayan, Yoki. Tulog-tulog. Ayan, from exit. Tulog-tulog. Mamaya marutulog na tayo, mga lalaws. Salamat da Palawan yan. Ayan. Tata Zel. Ayan. Bigyan kita ng 2, Tata Zel. Parang dikit na ako sa'yo lahat. Ayan. Hindi ko lang kung saan tayo nagkadikitan, Tata Zel. Sa Bartira nata. Ayan. Can you drop my link please? Ayan. Kylie. Even no need to drop Kylie because you know some ano ba yung sasabihin ko? It's okay to go to channel Kylie. You will click your name, then you will see it there. Up is they have go to channel Lalams. Already okay, did you say go to channel? Ayan. Yes, lalabs, good. Yes. Kaya mo yan, madam. Ayan. Harang uli. Jam orasa to W. Ayan.
Ayan, please connect to Kylie Kripner mga lalabs. Ayan. Kylie Krip, bumalik si Jam Urasa. Ayan. Ayan, Exi, salamat lalabs. Ayan, 6 million in the house. Big love shout out. Thank you so much. 12, 1, 2, 3. How can I quit them when I'm done eating my fish? Ayan everyone, 4 AM na dito mga lalabs. Maga po ang pasok ko bukas, mag-out na po ako mga lalabs. Ayan. Bukas na lang po uli everyone. XC, ayan, Tata Zel, Yuki Support, Madam Victoria, ayan, Kylie. Ayan, mag-out na ako mga lalabs. Will you read the first part? That was kind of funny. Oh my goodness, that is too funny. Ayan. Tulog na, ayan. FW Observer Taiwan, thumbs up po, ayan. Kitang kita OFW, ayan. Out na rin ako lalabs. Baka pumunta ka uli, ano ba yun? Baka dumaan ka uli sa akin, ayan. Meron ka ng jacket. Hinanap kita, di ko alam anong kinain mo, mapait Jam. Ayan, Madam Victoria, mag-out na po ako, Madam Zalen. Ayan, Jam Urasa, Oroza, lalabs. Ayan, maga kasi yung pasok ko bukas, 11. Ayan, kailangan nating mag-take rest. Ayan, para meron tayong lakas para mamaya sa aking work. Ayan everyone, thank you so much. Ayan, God bless us all mga lalabs. Ayan, see you tomorrow. Observer Taiwan. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much. Mag-out na po ako mga lalabs. Ayan, bukas na lang po uli ang aking LSI. 5:30 AM Philippine time everyday. Ayan, banatan lagi. Ayan. Ayan mga lalabs, thank you so much everyone. God bless us all. Salin, pasuklian si Yuki dan sa'yo. Ayan. Nakapin, huwag kalimutan. Ayan, from Tata Zel. Ayan. Mag-out na po ako mga lalabs. Ako yung inaantok na. Ayan. Maga pa yung pasok ni host. Thank you so much everyone. Bye bye.